siya. Walang ligid. That all her dreams would come true. She was only 17 when pretty Starman came offering that. What is up guys? Welcome back to my channel. Ako pala si BISAYA Explorer. And I'm back again with another video. Salamat sa lahat na nag-subscribe. And hopefully, kung mga bago pa kayo sa channel na to, subscribe na kayo mga boss. Tuloy-tuloy lang upload natin. And gawa ko ng video about sa kahit ano. So subscribe na, hit nyo na yung notification bell button para yun, ma-notify kayo sa pagdating ng upload ko. And ngayon medyo mga boss is punta tayo sa Tagum City, downtown. And kita nyo naman, diba? Pag Tagum yan, ito, kita nyo yung mga trees, mga palm tree na malaki. Sobrang laki, sobrang mga mataas na, matatayog na ng puno. So yun pa, dito kayo sa Tagum yun, ito yung makikita nyo, bungad, ito yung pangbungad ng Tagum City. So kaya tinawag siya City of Palm. Yung content ko ngayon mga boss is iba-iba na may review or may, pero ngayon is yung the daily life lang, daily life daily life lang ni BISAYA Explorer. So samahan nyo ako mga boss. Nga pala, shoutout sa Mr. Dogshine. Yun, isa sa mga nag-sponsor sa atin. Sobrang ano ng motor natin ngayon, sobrang clean, so clean. Robinson, ito Robinson Tagum Mall. Rusi Tagum. Konti lang stocks, naubos yung Sigma tsaka yung RFI maxi scoot nila, yung 175. Yun, ubos, wala masyadong stock. Sama ko yung misis ko nasa likod. Limiter nao. Mayroon ako, may brake. May brake sa tagiliran. Yan o. Si limiter. Daw. KTM. Chup. KTM sports. Iba talaga pag sports bike, no? So ayan, nandito na tayo sa downtown Tagum mga boss. Wait lang, daanan muna natin yung mga painting dito. Ayun, shoutout sa gumawa nito. Yun ang dami. Yun, pagbatok sa kagikan, Tagum City History and Color. Tagum City Tagum Tourism Alpha Link. Yun, ganda. Tup. Nga pala, sa ngayon mga boss, sa Tagum, sa Manila, yung mga probinsya dun sa may norte banda, yung nabahaan, may Marikina, ano pa yan mga lugar, Aurora. Ayun, so hopefully maayos na lahat. Alam ko hindi sila ngayon okay ngayon kasi yung nabahaan, tapos lahat ng gamit nila tsaka mga alaga, mga hayop, mga business, yun puro basa or naanod. So yun, prayers for them, and hopefully makarecover na sila agad-agad soon para yun, balik na sa normal life. So yun, grabe, tindi ng baha dun mga boss. So yun mga boss, short video lang. Short video. Kasi nakagala ng Tagum, nakagala dito sa may downtown namin. Kaya yun, capture lang tayo ng video kasi sayang naman, diba? Sayang naman kung hindi tayo
Di tayo maka-upload. Sayang naman kung di tayo maka-vlog. ADV, shoutout. Kasi yung ako mga boss, bihira lang talaga ako makakita ng mga ADV, mga bago na NMAX. Kasi dito kami sa pinaka last part ng Luzon ng Mindanao. Kaya yun, di tayo kung ang iba sa Manila naglabasan na, dito is mga ilang months pa bago dumating dito sa amin. Kaya ito, pag nakita ko yung mga nakita ko lang sa video, sa internet, pag ito sa personal, sa actual, ayun ang ganda mo boss. ADV sarap, ganda pala ng forma talaga ng ADV mga boss. So ayun mga boss, salamat sa palagi na suporta. Salamat sa palaging nanonood, sa 50 ng mga katao na palaging nanonood sa akin, kasi 50 lang sila lahat eh. So maraming salamat sa inyo. And tuloy-tuloy lang yung vlog natin. And I hope na yun, tuloy-tuloy pa rin yung suporta nyo sa akin. So God bless you as always mga boss. And again, this is BISAYA Explorer. And always remember mga boss, ride safe. And yeah, peace out. Oops.